Hey guys, it's me Abby. I'm back with another video. Today ay tatry natin ang Tangle Care feature ng ating Panasonic automatic washing machine. Bago yan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, please click the subscribe button and also hit the bell notification para updated kayo sa latest uploads natin. Tangle Care button is used to reduce tangling of clothes by making the machine wash more gently than normal. Normal lang na magkabuhol-buhol ang ating mga damit sa washing machine. And you may have already observed this once your laundry is done. Kailangan mo pang hilahin at tanggalin sa pagkakabuhol-buhol ang mga damit. Dahil doon, pwedeng madamage ang ating mga damit. Good thing merong Tangle Care feature itong washing machine natin. It keeps your clothes free from tangle and free from damage. Maximum of 6 kilograms of clothes lang ang pwede gamitan ng Tangle Care. I-on na natin ang machine. Press the Tangle Care button. Then press start. While washing, mapapansin natin na paiba-iba ang bilis ng ikot niya. Mag-uumpisa sa malakas, then mahina, then alternating. Pagkatapos ng final spin, ibubuhaghag na niya ang damit. Mag-uumpisa sa pakonti-konting ikot hanggang sa mahabang ikot. Ayan, effective siya. Makikita natin na hindi na buhol-buhol ang ating mga damit. And that ends our video today. If you have more info, opinions, or suggestions about our topic for today, don't hesitate to share that on our comment section. Muli ako po si Abby Don. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!